So, tapos, ngayon naman ito, nawala kasi siya. Napunta siya ng Kota Kinabalu, supposed to be. Pupunta siya ng Singapore diretso from West Malaysia. From West Malaysia, diretso siya ng Singapore. Tapos pumunta siya ng East Malaysia. Pumunta siya ng Kota Kinabalu, Sabah. Kaya titignan ko kung may damage na yun ulit. Ito siya dyan nakabubble wrap. May siyang nakabubble wrap. So, sorry guys. So, siguro, safe siya. What is that? Mommy, can you tell me about that? Bubble wrap. Hanap ko pala siya guys, piyaw. Piyaw, yung usuhan sa piyaw. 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 Palagay ko dito. Tapos, super protected yung lagay ng kadigan ko. Basta bubble wrap! Basta! So, andito siya. So far, okay siya guys. Hindi siya nasira. Maganda siya. Maganda siya.